Hi guys! Good morning! Nandito tayo ngayon sa isang souvenir shop. Bagong-bagong bukas, wala pa ba silang pangalan. Ayan, so pagka bumili ka dito sa kanila, pwede ka magpicture and then isi-send mo sa kanila yung mga picture mo. Ayan, like that. Ilalagay nila dito. Ay, yung mga binili mo dito sa kanila. Ayan. Pwede mo ilagay din. Guys, sisikat ka na! Ayan. So, wala pa actually pangalan ng kanilang Gusto mo ba? yan, kung gusto ko daw. Maganda? Bilhin niya para sa akin? Oo daw, maganda, sabi nila. Ayan, hindi kasi ako naka-live ngayon. So, ayan po, ang ganda. Meron sila ditong mga makeups, kung gusto nyo. Siyempre, meron din silang mga bags, and merong mga pouch, something like this. O, diba? And may mga pangalan ng Bicol. And ang gaganda ng design nila, guys. Iba siya kaysa dun sa yung mga nakikita nyo sa ibang mga souvenir shop. Ayan. Balikan na lang kaya natin. Medyo mahirap yung name nila, pero ang ganda. Tama ka? Hindi ko matandaan. Wala akong matanong. Nahihiya sila. Sumikat. Yung isda, nag-abot na. So, kapag meron ka din pong meron kang sugat, buwan ng sugat, meron din sila mga band-aid, mga pangtapal. Meron po silang, ayan, marami ka pwedeng mabili dito. Ayan, sari-sari. So, pag pumunta kayo dito sa Catanduanes, pag bibili kayo ng mga pasalubong at mga souvenir, isa to sa mga dapat puntahan nyo. Okay, dito siya sa sentro to eh. Shopbox. Shopbox? Shopbox yung pangalan. Pwede nyo yung pangalan mismo ng building, Shopbox. Ayan, pwede nyo ipagtanong. Dito lang siya mismo sa sentro ng Catanduanes. Madali lang hanapin. Ayan, so, yun lang guys. And thank you sa mga nag-subscribe. Mwah. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsera. Alam nyo ba kung saan tayo pupunta ngayon? Siyempre hindi. Yan, ako din hindi. Pero maglalakwatsa tayo ngayon, as in literal kasi tapos na tayo mag-work. So, maglalakwatsa tayo, may pupuntahan tayo. Sabi ng aking magandang auntie. Bote. Ayan, ay pupunta daw tayo sa isang magandang pasyalan. Sa Bote Resort. Dito sa Barangay Bote. Ayan. Yun, Barangay Bote Resort. Ayun, yun yung pangalan, Bote. Baka magkamali ako ng pronunciation. Baka maging Buti. So, as in, yung kanina makipot yung kalsada. Tapos ngayon, medyo maluwag, na medyo makipot, na medyo madamo, na medyo masukal. Ayun, yun po. Pero, tingnan natin kung anong view yung nag-aantay sa atin doon. Yan, mga hindi naman to masyadong malayo from town. So, hindi ko matansya guys kung anong oras, kasi kung ilang minuto or ilang oras, kasi galing tayo sa isa nating presentation. So, yun. Excited na rin ako makita kung anong view yung nag-aantay sa atin. Okay, watch out. Excited, watch out, guys. Asan? Wala pa. Excited din to kasama ko eh. First time. Diba, nakikita nyo ba guys yung dinadaanan natin? It's masukal. Sige lang ante, meron yan. Saan ba talaga tayo pupunta? Oo, sabagay, hanggat may kalsada. Ayan, don't worry, may sasakyan naman tayo, kaya hanggat may gas ito, okay lang. ang nakakatakot pag wala na tayong gas. Hindi ba sabi niyo sa Grabe guys, ang liit ng kalsada, as in pang isang sasakyan lang. Doon tayo sa pataas, huwag tayo sa kanan. Ayun Diba? ang ganda ng nasa gilid guys, dagat. Kaso di ko masyadong maipakita kasi ang daming nakatabon na mga halaman. Pero dagat yung niya. Dagat yung gilid. Yan, dagat yung gilid niya. Ito na yung maganda. Yan na. Ayun na ba? Yun na ba? Wala pa yung dagat. Ay, Pasa tayo. pataas na ba? Ay, pataas pa lang.
Wow, ang ganda naman ng view niya. Dagat siya. Puro sarap ng kapukiran. Puro puno, hindi ko makita yung dagat. Ayan, di pa. Uy, Iba na. what happened to the kalsada? Sige lang. Bolin. One. Oh no, oh no. Tingnan natin. Pag Para wala, tayong diba? nasa buwan. Nasa ano tayo? Sa buwan ba tayo? Jurassic World. Jurassic World. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa entrance. Ayan, so kailangan natin magpa-register, sabi doon. Titignan lang namin yung beach. Pwede Hindi ba na kami mag-overnight? maliligo. Mag-inquire lang muna kami. Babalik din lang kami. May babayaran kami? Opo, 10 pesos po. Ayan, so may registration guys na 10 pesos. Once na pumasok na lang. Ayan, 1, 2, 3, Lima, 4, libre yung 5. driver? Ayan. So may registration. Ayan, 10 pesos lang naman guys. Picturean sana oh. Tapos? Para sa magandang mga view. reminders. Paano po? Ayan. Diretso na. Happy Island. Kuha. So yun po. Yan, pakibasa Thank you na lang po. po. Salamat ng marami. Salamat, Titingnan ate. lang namin kung pwede kami mag-overnight. Yes. So ito na nga guys. Hoy, nakita ko na yung dagat. Ikat. Ang ganda. May tago. May dagat pala talaga. Uy, magayunon na Maray. Saan ang beach kuha? Ito na. Ito na. Oo. Saan ang park? Ito yata eh. Oo, parang doon. Sige. Pasok ka to. Atras. Atras. Ang galing yung van eh. Dito na tayo guys. Ayan, kita nyo na yan. Ayan, meron na pong mga cottages dyan, oh. Yan, meron na mga cottages. Sa kanal po kayo maliligo na walang tubig. Saan sila naliligo? Kasi may cottage. Dito layo. Ang layo ng dagat. Pero ang ganda. Wow, ang ganda ng lupa. Kids, adult, Wow. entrance fee. Sampo lang pa na. Wow, guys, ang ganda. Wow, gusto ko na magyapak. Dito. Oh, Kita nyo yan. nakikita nyo ba yung view? Pasensya na, nasa buwan tayo. Wow, ang ganda. I like it. Wow, pinong-pino yung buhangin. Let's go. So, baba na tayo, guys. Hey, guys, nandito na tayo sa magandang beach. Ayan. Oh my gosh, ang ganda. Landahanin natin para maganda. Pak. Ang ganda, guys, ng paligid. I like it. Grabe, tingnan nyo. Wow. Ang ganda ng paligid nyo, guys. Ang ganda ng lupa. Oh, buhangin. Diba? Ang sarap ng picture taking dito. Pinong-pino yung buhangin niya, oh. Yan. So, magtanong tayo kung magkano yung cottage. Magkano yung cottage? 300 pag day, 600 pag night. So, ayun naman yung mga cottage nila, guys. Yan. Pwede rin dyan mag-overnight sa cottage. 600. Ayan. So, pwede pong mag-overnight sa cottage. Ayan. Hanapin nyo lang si Kuya. Kuya, anong name mo? Patrick po. Si Kuya Patrick. Pag pumunta kayo dito, hanapin nyo si Kuya Patrick at si ate. Garada. Ano po? Si Ate Let. Hanapin nyo po. Ayan, sila po yung makikita nyo dito sa entrance kapag pumasok kayo. Dito na mismo sa beach. Ayan, meron pong entrance fee, maliban yung kanina. Tapos maliban po kanina, meron pang entrance fee na magkano po? 10 pesos pa rin. Bali 20 pesos. Sulit. 5 pesos tuloy. 5 pesos sa kids. So, grabe guys. Sulit naman yung view nila. Grabe. Busog na busog ka naman. And meron po sila dito canteen. Ayan, kapag gusto mong bumili ng mga makakain, ayan, meron sila mga tinitinda. Yan po, in safe na rin naman po yung parking. Maganda. So, kung may dala kang sasakyan, katulad ng dala namin, ayan, pwede ka pong mag-park dito. Wow! Gusto ko lang yun, yung may bundok. Ayun, parang ang layo-layo mo po sa
problema mo, makakapag-relax ka dito ng bonggang-bongga. Kaya guys, ano nga po pangalan ng beach na to, ate? Sakahon Beach. Ayun, Sakahon Beach. Yun yung pangalan ng beach dito. Dito pa rin po tayo sa Waray, Catanduanes. Ayan. So kung gusto niyo ng open na upuan, ayan, pwede kayo dito. Ay wow, grabe guys. Napaka-bless naman natin. Kasi sabi ni ate at ni kuya kanina, yung kinausap namin si Ate Let, 'di ba? Tayo daw ang kauna-unahan na magba-vlog sa place na to. 'Di ba? Napaka-bless natin, guys. Ayan. So, grabe talaga, nakaka-inlove po yung place. Tapos napakatahimik. So, kung gusto mo po ng private place na gusto mo mag-relax, grabe, bonggang-bongga. Ito talaga yung isa sa pinaka maganda na pupuntahan mo kasi wala masyadong tao. So, makakapag-relax ka. Pwede mag 2-piece. Diba? Kasi wala masyadong mga, alam mo na, mga perfectionist. So, yun. Gusto tong puno na to. Yan. Yung mga kasama ko nagpipicture-picture na. So, bye-bye guys. Salamat po. Sana pumunta po kayo dito. Huwag lang kayo basta manood. Magano din kayo. Magpasyal-pasyal din pag may time. Basta ang may sasuggest ko lang po sa inyo, Catanduanes po yung pinakamaganda, pinakamura na pupuntahan nyo. Po? Pinakamagandang mapupuntahan nyo. So, yan na po. Grabe. Ayan, para mabusog po yung mata nyo. Huwag nyo na po ako pakatitigan. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Oops! Ang ganda ng view. Ayun po. Oh, I really like the sand. Nakashoes nga lang tayo. Pero, grabe po. Pak na pak. Yun. Yung aso nga nag-i-enjoy, oh. Wow. Hi mga kakapamilya, mga kapuso, mga kalitid, syempre mga kalakwatsero at kalakwatsera. Nandito tayo ngayon sa San Andres. Ayan, nandito na tayo sa barko, sa Roro. Dito tayo sa Tuktok. At salamat dahil sinamahan tayo. Ayan. Kuya, ano nga name mo? Edmond Si Kuya Edmond. Ayan, thank you. Alam niyo ba, napakabait niya. Kasi, yung mga picture namin, lalo na yung lahat kami, kasi kami, 4. Siya yung nagpipicture sa amin, kaya meron kaming magagandang picture. Kaya Kuya Edmond, thank you. Welcome. Ayan. So mga kalitid, mga kanguso, mga kapamilya at mga kalakwatsero at kalakwatsera, pauwi na tayo ngayon, papuntang Cavite. So salamat dahil sinamahan nyo ako maglakwatsa dito sa Catanduanes. Sa susunod, lilibutin na natin per barangay. Ayun. Para makita nyo, ayun, may nakasulat to. Welcome to San Andres. Ayan. So guys, maraming salamat sa iyong pagsama sa akin at sa mga nag-subscribe sa aking channel, Lakwatserang Waray. Maraming salamat. At saka hindi pa nag-subscribe, please mag-subscribe po kayo kasi marami pa tayong paglalakwatsahan. Ayan po. Bye-bye guys! Hi guys! Kakadaong lang natin. So kabababa lang natin sa barko. Tumawid tayo from San Andres Pier, Port, ayan. From San Andres Port hanggang dito sa Tabaco ay inabot tayo ng 3 hours sa Roro. Ayan, so nakatulog tayo, nakatapos tayo ng isang movie. Ayan, so ang saya-saya. Ang saya-saya. Ayan po, kasama ko, pagod sa biyahe. And yung mga crew dun sa Roro na sinakyan natin, napaka-mababait nila, napakagalang. Ayan, pagpasok mo pa lang, na kaagad, good morning ma'am.
Yun nga nakangiti. May banda pa tayo. So ayan o, mayroon pang banda. Wow, may pasalubong sa atin. Grabe, sinalubong pa talaga tayo ng banda. Di ba? Banda rito, banda roon. So, yun guys, 3 hours ang biyahe. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsero. Andito tayo ngayon sa Tabaco. Ayan, Tabaco Albay. And nakikita niyo po yung church. Ayan. Isa siyang old church dito sa Tabaco Albay. Ayan, nag-stop over tayo. Kasi nagpa-picture tayo sa napakaganda nilang munisipyo. Ayan po. And dito sa kanilang I Love Tabaco. I Love Tabaco. Ayan. So ito po ang kanilang munisipyo. Ayan, maganda. I-focus natin. Ayan po. So nag-stop over lang tayo. Kasi nagandahan tayo sa place nila dito. Ang ganda. And yun lang. Bye guys. Hi guys. Andito tayo ngayon sa Malilipot Albay. Ayan. So ito po ang kanilang ito ang kanilang munisipyo. Ayan. Nakikita ba? Ayan. May welcome to Malilipot. Ay, pamalaang bayan ng Malilipot. Ayan. Ito yung second town pagka galing kayo ng Tabaco. Yan. Pagkagaling kayo ng Pier, di ba? Kanina yung Tabaco, yung pinanggalingan nating munisipyo. Dito ginagawa yung abaka na bank. Yan, dito sa Malilipot Albay, kung gusto nyo bumili ng mga bag na mga mura, yung mga ginagawa, yung mga abaka, nako, mura po dito bumili, promise. Dito po ako nabili ng mga bag ko na mga gawa sa abaka. Ang gaganda pa ng style, ang gaganda ng kulay, 'di ba? Napaka-creative nila. Mura po 'yun dito. Yung mga nabibili nyo sa mall na mga bag na gawa sa mga native materials like abaka, dito po ang pinakamurang bilihan yan. Yan. And alam ko yan kung saan. Someday pupunta tayo dun. Wag lang ngayon kasi nagugutom na ako. Oh my God. Marami din po dito. Malilipot kasi actually sa Bicol. Ang ibig sabihin ng malipot sa Bicol is malamig. Kaya dito nyo po, marami kayong matatagpuan dito na mga spring resort. Ayan. Busay Falls. Ayan, yun, may Busay Falls, 'di ba? Kapag gusto niyo mag-swimming din dito, ayan, or magbakasyon, isa rin to sa magandang pagbakasyonan. Malilipot Albay, yan ang inyong pakatandaan. Ha? Yan. Hi, good morning mga kalakwatsera at kalakwatsero. Ayun, dapat tayo make andito tayo ngayon nag-almusal sa isa sa pinakasikat na kambingan dito sa Bicol. Dito sa Nabua. Kambingan sa Ayan. Dalan. Ang pangalan ng restaurant na to ay Kambingan sa Dalan. Ayan. So kasi nasa gilid lang siya ng daan, guys. So Babalik-balikan nyo to. yeah, so makita nyo actually maraming beses na kami dito bumalik. Marami na kaming dinala dito mga kaibigan kasi po sa dinami-dami ng nakainan naming mga kambingan, isa to sa pinakamasarap. Yeah, dito sa Bicol, mayroon dalawa dito na masarap na kambingan. Pero mas gusto ko yung lasa ng kanilang tawag niyan, sinampalukang kambing dito. Yan, isa dun sa kabila. Pero masarap din yun. Yan. So, guys, dahil dyan, nag-order tayo syempre ng sinampalukan na kambing. At ano nga yung isa? Bulalo. At nag-order tayo ng bulalo. Ayan, yan yung ating pagkain. Pagpalakas, babiyahe tayo mamaya. Yes. And meron din sila dito mga kutsinta, guys. Pang-almusal kung gusto nyo. Meron ding lugaw. Syempre, merong yung kape dala namin Merong kasi kape. gusto namin magkapayat. Iguana. Ayan. So guys, pag napunta kayo dito sa bandang Nabua, hanapin nyo po ito. Kainan sa Dalan. Ayan.
So, magkano ba yung mga pagkain nila dito? So, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. Huwag niyo pong kalilimutan i-click yung bell button, ayan, and subscribe na po kayo para makita niyo pa po o kasama ko kayo sa paglalakbay dito sa Bicol. Yan, sa ngayon makikita niyo po dito sa aking likuran. Nandito tayo ngayon sa Nabua. Dito sa isang pinakamasarap na kainan, pinakamasarap na kambingan dito sa kainan sa Dalandalan. So, huwag pong kalilimutan, Lakwatserang Waray. Thank you!